Hello everyone! Ako nga pala si Mex at welcome back to my YouTube channel, Megishi Vlogs. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-umpisa magpintura. So, ire-repaint namin itong apartment na to, yung wall, tsaka ceiling, tsaka yung mga bintana na wood parts. So, papakita ko sa inyo kasi mas matagal pang mag-cover ng mga hindi dapat malagyan ng pintura. Kagaya ng sahig, ng door frames. Mas matagal pa yan gawin kaysa sa mismong pagpipintura. So, ituturo ko sa inyo kung paano. Just continue to watch my video. Dito sa part na to ng sahig, dapat makoveran nyo yan, yung edge na yan. Dahil kapag nagpintura kayo, pwede siyang tumulo dyan at kumalat lang sa sahig. So, dapat tetapan to ng maigi at i-press ng maigi. Dito kasi sa ano na to, sa apartment na to, tinanggalan na yung kahoy dito. So, yun, kinokoberan din namin yung usually. Pero, sa case mo, ito lang sahig. Papalitan kasi nila yun. So, dapat, ganyan siya. Mag-iwan kayo ng gap para mag-stick yung tape doon. At, yan, sealed na seal siya. So, kahit tumulo yung pintura dyan, hindi malalagyan yung sahig. So, ito toilet to. Ganyan na magiging itsura niya. Kasi kailangan pinturahan yung ceiling.
So, kailangan coveran yung mga tiles, part, yan, yung bathtub, yan, lahat yan. Kaya may plastic. Kasi kapag ceiling ang pinipinturahan, nagtatalsikan siya. So, ayun. Yan, tapos na ako mag-cover. Yung mga materials, dapat nandyan sa gitna. Kasi yung mga wall, pipinturahan para hindi sila nakaharang. Tapos na-cover na rin yung mga door frames. Yan, inuulit ko dapat dyan. Straight na straight yan. At press na press yung sticky tape para hindi mag-flow doon yung pintura. Tapos ayan. Yan, cover na yan lahat. Ito yung kitchen kanina, pinakita na to. Tapos itong pantry or storage. Tapos yung toilet kanina. So, lahat yan nakuveran na at uumpisahan na magpintura. So, nakapag-cover na ako. Yan, pati ito pinuvera na rin. Yung ilaw. Yan. So, umpisahan na natin. Ang dapat unahin ay ang ceiling. Kasi ang ceiling ay kapag inuna natin ang pader, madudumihan pa siya, pwede pa siyang matalsikan or hindi ka makakakilos ng maayos kapag inuna mo ang pader. So, dapat ceiling. Ceiling muna. Yan. Ganito lang siya. Kailangan mo lang ng roller brush tsaka nitong brush. So, ganito lang siya. Yung edge, mga edge lang muna. Yung pipinturahan. So, ito ay repaint. At ito ay water-based. Water-based. Ganyan lang. So, lahat dapat ma-coveran. Yan. Yan. So, lahat ng edges. Ang tamang pagpipintura. Basta unahin lang yung ceiling. Mukha siyang madali sa time-lapse. Pero kailangan talaga pantay ang yan. Mga best. Ang hirap kumita ng pera. Yan ang tatandaan nyo. Kahit saan kayo magpunta, mahirap kumita. Ganyan, pantayin nyo lang. Hindi ko na matuturo sa inyo yung mga klase ng pintura. Kasi, iba yung gamit nila dito. Kasi hindi dito may humid. Sa Pilipinas kasi
mataas ang humidity. So, kailangan nila yung tawag dito, yung isang klase ng pintura. Yung glossy. Ito kasi matte to eh. Kasi hindi naman nagkakaroon ng molds dito. Bihira. Ayan. Kakapagod. So, ayan siya. Ito yung pagkaka-tape. So, ganun lang ang basic na pagpipintura, pagre-repaint na pwede nyong gayahin at para makapag-DIY kayo na pagpipintura sa mga bahay nyo or kung saan or pwede nyo rin pagkakitaan. At ayun lang. So, kung hindi pa siya masyadong covered, di pa rin kayo satisfied, pwede nyong patungan ng second coat para talagang pulidong-pulido yung gawa. So, pagkatapos nyan, ito kasi, one coat na kasi medyo okay pa siya. So, pagkatapos nyan, tatanggalin lang yung mga coverings. Yung mga coverings, tatanggalin lang, tapos maglilinis. So, ganun lang. Ganun lang kasimple. So, sana may natutunan kayo. At, please like and subscribe. At see you again sa susunod pang video. Salamat!